nagawa mo? Bakit ang kulit? Sorry na. Sige na. Gusto ko malaman mo. Ikaw lang talaga yung gusto ko. Hindi ko na alam sasabihin ko, sir. Please. Kasi pang chance. What's going on here? Tika! Si Ben! Okay. In interest. Teka na. Yes! No! Lucille, pinakakuha niya. Pag minuhit ko to at hinabol ko si Andrea, hilalakan niya ako kay Sir Jaime. Obvious naman, niloloko ka lang niya. Hindi ka na malulungkot. Bibigyan kita ng love life, Patricia. Eto! Ano ba klaseng babae ang mapapangasawa mo? She's not gonna be a good wife to you. At sino ang good wife para kay Jaime? Ikaw? Inamin niya sa akin na siya ang sumasabotahe sa kasal natin at siya ang sumira sa wedding kami. Let me say anything of that sort. Paano gagawin ni Lucille yun? Tumutulong nga siya sa atin, di ba? Sinagip ka pa niya. Ginawa lang niya yun para magmukha siyang hero sa panlumo. Ako rin, niloko ko ng babae niya. Pinaniwala mo ko na ilalakad mo ko kay Sir Jaime. Basta pigilan mo si Andrea na makaakyat dito. But I realize na hindi ko pala kailangan gawin yun. Dahil natagpuan ko na ang aking true love. Kayong dalawa na? Congratulations. Thank you. Shut your bloody trap, Patricia. Andrea is not somebody that you can trust. Ang totoo niyang she is a filthy liar. Kailangan mo naman ako. I'm telling the truth. Jaime, hindi ako magsisimungaling sa'yo. It's her word against mine. Andrea. Lucille, hindi pwedeng gawin ni Andrea yun. I should know. And you know what? I believe her. Lucille, I'm so disappointed with you. You're choosing to believe her over me, na kaibigan mo for so many years? Okay. Let me tell you something, Lucille, ha? Alam mo bang ang friendship natin hindi kasing tagal ng amin ni Andrea? Okay? Pero sa tagal ng panahon na nagsama kami, lahat ng pagsubok na dinaanan namin, lahat ng mga taong nagsasabing hindi kami para sa isa't isa at labag sila sa amin. Ni isang beses, hindi ko narinig kay Andrea ang laban o kahit na anumang masasamang bananalita laban sa mga taong yon. Never! So now, tell me, bakit mo ginagawa sa amin ni Andrea to? Ba't ayaw mo kami magsama? Magkakaibigan tayo. What's wrong with you? Because I bloody deserve to be loved by you. Wala nang ibang magmamahal sa'yo nang higit pa sa akin kahit siyang Andre na yan. Kaya choose me, Jaime. Love me. See, I love you, okay? But I'm not in love with you. Okay? Bahala ka. Siyang piliin mo. Mali ang desisyon mo. At ikaw, iiwanan ka rin yung papa di mo. Sil! Sil! Parang, niikot na yung sigmura ko. Aba!
Ha! Ganun ha! Huwag mong gaganyan ang kaibigan namin ha! Gusto mo na ba na nasikuran? Gusto mo na ba sa Sister Sting? Tama ba yan, Sister Sting? Sting! Sandali nga! Kayong dalawa! Maghintay nga kayo dyan! Bakit kayo nakikipag-away dito? Di ba ikaw yung jowa? Dito ka nga! Ikaw dito! Oh, dyan ka! Sandali! Wait! Wait! There must be a miscommunication here! Honey! Oh. Is her name. Honey is my friend. Yeah, you. Yeah, and Walrus is also my friend. Yeah. Yeah. Oh. Okay? So she's not my girlfriend. So what's the problem? Si Alex. Si Alex, friend naman ni Rebecca. Ah, no way. Siya si Rebecca. Mm. Ah, I see. Pasensya ka na, honey, yung medyo war freak to kaibigan ko si Alex. May love kasi, nagduda kasi si Alex sa'yo kanina, kaya sinundan ka namin. Oh, sweetheart, hindi ba nalulukohin? Pati, alam mo, yung girls talaga can't resist my good looks, my good charms. And always remember, I'm a one-woman man. Okay? Wala ka na! I do. Mas maganda, kumain muna tayo. Kumain tayo dito. Yung menu, please. Menu. Kasalanan mo to, Andrea eh. Kung wala ka kasi doon, hindi kasi nagipsagip ni Jaime. Lucille, huwag mo naman sisisi Andrea. Hindi naman niya sinasadya ng doon siya eh. Eh, kanino kasalanan? Hindi na mahalaga yon. Ang importante si Jaime, ipagdasal natin na maging okay siya. Aksidente yung nangyari. Walang may gusto noon. Hindi ko naman kasi sinasadya. Sana walang masamang nangyari kay Jaime. Mga kamag-anak po ni Jaime Salcedo, nakaprepare na po yung patient for operation. Dumating na po ba yung cornea? Huh? Ano? Cornea? Yung sa mata? Bakit? Nabulag pa siya? Opo. Oh my God! Bulag na si Jaime! Pero mama, operahan pa naman po siya eh. Makakita pa naman po siya. Naman, hindi naman namin nakala mangyayari ito. Pwede ko bang i-donate yung cornea ko? Huh? Willing akong ako na lang ang mabulag, wag lang si Jaime. Are you sure you want to do this, Andrea? Oo, sigurado na ako. Basta kahit anong kailangan ni Jaime, ibibigay ko basta kaya ko. Girls, excuse me ah, bago kayo mag-usap dyan. Hindi ka namin kausap. Ganun mo talaga kamahal si Jaime? Kapag mahal mo ang isang tao, lahat gagawin mo para sa kanya. Ito nga ako, pilit kong maging mabait sa'yo sa kabila ng lahat ng ginawa mo sa akin. Dahil alam kong kaibigan ka ni Jaime. Bata, o, tignan mo. Eh, 74 years old na yun eh. Malaki. Maliit lang to bata to eh. Hindi nga yan si Jaime. Hindi. Mga ano to? Sige na, sige na. Girls, excuse me ha. Bago kayo magkatanggalan ng cornea dyan. Eh, ibang Jaime yung sinasabi niya eh. Nandun siya sa loob, nagpapahinga, hindi siya bulag. Ano? Do it. Look! Tignan niyo yung record sa dala ng nurse. Oh, ibang Jaime Salcedo yan, 23 years old. Iba yung address, taga Marikina, pati birthday, iba. Ay, Jesus. Ibang Jaime Salcedo yung tinutukoy niya na ooperahan sa mata. Magkapangalan lang sila nung hami mo. Eh, nasaan naman kasi si Jaime? Kailangan ko siyang makita. Oh, hindi ka ba susunod dun? Hindi ko siya kayang harapin eh. Eh, marami akong gustong sabihin sa kanya. Kaya lang baka magalit siya sa akin eh. Hindi naman magagalit yun eh. Huwag ka na maya. Oh, sige, kung nahihiya ka, edi subukan mo na lang tawagan. That's a good idea. Hello, Jaime. Nandito ko sa labas ng ER. Kumusta ka na? I'm
sorry talaga, ha? Kung nabulag ka, hindi ko mapapatawad ang sarili ko. Ako kasi may kasalanan kung bakit ka na-aksidente. Kasi nung nireject mo ko, sobrang sama ng loob ko. Natamaan ko tuloy mga kable. Ikaw naman kasi. Oh, anong balita? Galit ba? Hindi pa kami tapos mag-usap, no? Huwag ka na magalit sa akin. I'm a sore loser na nga. At guilty-guilty ako dahil kasalanan ko kung bakit ka na-aksidente. But you were right. You really deserve Andrea. Kahit na mas maganda ako sa kanya. But Andrea loves you so much, you deserve to be together. Kahit masakit sa akin. Oh yeah, keep the change. Keep the change. Well, Rose, honey, pasensya na kayo dun sa mga sinabi ko kanina. Kasi, alam nyo naman, pinoprotektahan ko lang yung friendship ko. Diba, pag friendships, ganun. Okay lang yun. Kahit naman ako eh, itong dalawang to, Walrus at Wedding, ako, pamilya ko na yan eh. Ayoko din yung mga ganyan, mga manlaloko. So, paano? I-hatid ko muna itong sweetheart ko, ha? Paano? Rebecca, pwede pong pahag muna? Eh, kasi kung sino yung Joe Horace na birthday, eh, talagang parang kami dalawa ni Walrus, eh. Di ba, Walrus? Love namin. Yes! Ganun pa rin, eh. Visit naman na ang friendship. Yes, of course. Pwede na ba kita ihag? Rebecca, ang ex-girlfriend niyan si Bertie ay maganda at kasing payat mo. Kaya ayokong nakita na may nanlulok sa kanya. Okay. Okay. Okay na ako sa hug. Rebecca! Tandaan mo to. Ayokong may nakikitang ibang jowa ka. Rebecca! Kung hindi, ipapasok kita sa katawan ko nang walang nakakapansin. May extra nice pa. Isang pala ka lang, Rebecca. Nandiyan ka, please, ha? Okay na. Okay. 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 Ito, ito. Oh, alam yan, ha? Okay, sige. Bye. Rebecca, ha? Ani, Walrus, ha? Bilang yung mga pinggan na pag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 
akin yan ah. Lucille! Narinig ko yung sinabi mo kay Jaime sa phone kasi naka-speaker ka. Oh, eh bakit mo pa ako pinipigilan? Aawain mo ba ako? Ikaw na nga nanalo eh. Hindi. Gusto ko lang malaman mo na hindi galit si Jaime sa'yo. Natutuwa pa nga siya eh. Kasi kahit papano, nag-apologize ka at nagsabi ka ng totoo. Kaya ibig sabihin nun, kaibigan pa rin ang tingin mo sa kanya. At ikaw naman, kaibigan ka pa rin niya. At special ang lahat ng pinagsamahan ninyo. Uy, bakit hindi na lang siya magsabi sa akin yan? Hindi pa siya pwedeng lumabas kasi minomonitor pa siya ng mga doktor. Eh, ikaw, galit ka sa akin? Oo naman. Pero 20 minutes ago yun. Kahit pa paano nabawasan na nung nag-sorry ka kay Jaime. Pag humingi ba ako ng tawad sa'yo eh, mapapatawad mo pa ba ako? Eh, kung sincere ka naman, why not? You must think that I'm such a bad woman kasi hinampas ko ng vase yung likod mo. Tapos ako yung sumira ng wedding gown mo. Tapos kinuha ko yung original date na gusto mo para sa kasal mo. Tapos nilagyan ko ng laxative yung brownies. Tapos sinadya ko na matrap kami ni Jaime sa isang island. Ay, siguro naman okay na yun, no? Kasi kota ka na eh. Baka mamaya magbago pa yung isip ko kung i-enumerate mo pa lahat. I did all that rubbish dahil mahal ko si Jaime.
But then I realized that love shouldn't be done in bad taste. I was just jealous and selfish. Sana mapatawad mo pa ako, Andrea. Pinapatawad na kita, Lucille. Pagkatapos ng lahat na ginawa mo, Lucille, aatras ka. Hahayaan mo na lang makasal si Andrea at si Jaime. Ninang, nagkapatid na po kami ni Andrea. And Jaime forgave me for everything. Inamin ko sa kanilang 80% ng mga naging kasalanan ko. Hindi sila nagalit sa akin. That's what you think. Sinasaksaka na ni Andrea in her own mind. Ninang, hindi ganun ang naramdaman ko. I should know kasi gawain ko yun. Uuwi na lang kami ni Chandler sa London. I think that's the best thing. Tsaka, wala na rin ako mukhang iharap kay Jaime. Na-aksidente nga siya nang dahil sa akin eh. What did you say? Na-aksidente si Jaime? Kailan? Bakit? Why wasn't I informed? Ninang, ito sa minor accident. Akala nga namin mabubulag siya, pero false alarm, he's okay. Lucille, in fact, magkasama sila ni Andrea ngayon, Ninang. Lucille, bubulagin din kita kung nangyari yun. Pinapunta kita rito para humarang sa kasal nila. Hindi para umatras at ma-aksidente pa si Jaime nang dahil sa'yo. Ninang, I'm sorry. But I respect Jaime and our friendship, and that's why I'm letting go. Pabayaan na lang natin sila. They're happy and in love. I'm not convinced, Lucille. And I'm not happy about it. Nagbanta si Honey. Parang masyado naman yata malambing yung pangalan niya para magbanta. At Walrus. Parang harmless naman. Nakakatakot talaga yung mga friends ni Albert from balik-balik. Gusto ko na sabihin kay Honey na nagpapanggap lang kami ni Albert eh. Kaso, nandun na si Alex eh. Yan nga eh. Parang napapadalas masyado si Alex. Di tuloy kita masolo. What? Namimiss mo ako kahit lagi ako nasa tabi mo. Okay lang. Eh, mas mabuti pa kayo ni Albert eh. Mas madalas kayo magkatikit kaysa sa atin. Minsan sigurado ka ba sa sinasabi mo? Alis sa mga ito dito? Oo nga. Kagabi ko pa sila nakikita nag-iimpake. Babalik na daw sila na sa London sa lalong madaling panahon. Ay, yun pala. Masusolo ko na rin si Cheska. Wala na akong kaagaw. What are you doing here? I'm here for Cheska. And for you, happy trip back to London, okay? And me, happy me in Manila. Baba you. I hate to burst your bubble, lad, but I'm not going back. I'm staying. Me and Cheska are together now, so you can just bugger off. Bug? Di ba booger? Ito ay minsan nagmamarunong. Booger yun, hoy! Tsaka kung wala akong kulangot, ha? Bugger off. It means you should just leave. Plus, you're not even allowed here. Alam mo, pare, nakaka-insulto ka na. Ikaw nga umamin ka nga sa akin. Gusto mo bang agawin sa akin si Cheska? I like her. So, yes. You got a problem with that? Abasos talaga. Hmm? Ay, hinahamon ka, Insan! Hinahamon ka, Insan! Pakulang mo, Insan! Nagsisipa-sipa ako eh. Sige, Insan. Kaya mo yung Insan. Ayaw pa, Insan! Insan! Iyak! Insan, take na mo! Take na mo, Insan! Take na mo! Tapos armbar! Tapos kiss mo! Ito po!
He started it. Ano ko na nabibig doon, Gray? Bakit ba kayo nag-aaway? Eh, paano? Tinawag ako ng kulangot. O yan, binigyan ko ng bangis ng kulangot. I told him to leave. To bugger off, and then he kicked me. You know why he did that? Bakit ba? Oo na, sige na. Eh, nagsiselos yung tao eh. Eh, bakit ba kasi kailangan mag-stay nito dito para sa'yo? Oh, Nat, di ba gusto mo mag-aayos tayo? Then this is not the right way to do it. Hindi ka pwedeng basta-basta na lang pupunta dito tapos aawayin mo si Chandler. Teka, ibig sabihin ba nito? Gusto mo rin magkayos tayo? Gusto mo magkabalikan? Cheska, do you really want to be with this prick again? Oo na naman pinagsasabihin nito. Tama na. Onat, mag-sorry ka na nga lang kay Chandler, tapos umalis ka na. Sige na, sorry na. Ako na mali, ha? Yung tayo, Cheska, kailan ba tayo babalik sa tama? I have to go. Ay, naku guys. Alam mo, hindi na importante yan, ha? Ang importante, hindi ka nila niloloko. So, ganun lang yun? Okay na lahat agad? Ganun. Rebecca, I'm so sorry. Oliver, I'm so sorry. Sorry, tol. Kasi, syempre, ayaw lang namin lang agrabyado yung kaibigan namin. Ano naman? You guys are weird, amazing creatures! Pero, ba't pa kayo napadalo dito? Wala, hi, hello lang sana. Tsaka yung tukol sa ano ba'y sasabihin ako. Huwag mo nang sabihin. Saan? Ano yan? Huwag na. Guys, ano yan? Kasi nag-check ako ng Facebook, nakita ko nag-upload yung ex mo ng mga bagong picture. Ayun. Patingin! Napitang pa eh. Celia! Sorry, Albert, ha, pero totoong mukhang pera lang talaga yung habol na sa'yo. Calm down. Aray. Walaro. Pa, nag-iwan ako ng pera sa taas ng ref. Kayo na bahala, mamalengke, para sa handa mamaya, ha? Celebration yun. Tayo-tayo lang nila Rebecca at si Jaime. Okay, ako nang bahala doon, ha? Mag-iingat ka, ha? Oh, teka. May tao, ha? Hello, Andrea. Lucille. Dari! Sandali lang! Ikaw, babaeng labanos ka. Alam ko na kung ano mga pinaggagawa mo sa anak ko. Ha? Huwag na huwag kang lalapit sa anak ko. Ah, tatama ka pa, ng aprikat mo. Tama na. Okay na kami ni Lucille. Nagbatina kami. Di ba, Lucille? Ha? Nga po. Bago yan ah. Hindi ko alam yan ah. I already learned my lesson. Actually, nandito ako to give you my peace offering. Nanggaling ako sa opisina ni Jaime. Tinanong ko sa kanya kung ano pang kulang sa wedding ninyo. Kaya, eto, ang regalo ko sa'yo. Ito yung dream wedding shoes mo. Patingin, anak. Wow, maganda to, ha? Oh, sandali! Akin na yan, anak! Hindi kayo may maliit na bomba ito? O kaya may gas na biglang uusok? Yun nakakamatay? Wala! Maganda nga yung sapatos, anak, oh.
Kayo naman ho. Nagbago na ako. Kung meron akong gustong gawin sa anak nyo, di sana inabangan ko na lang dyan sa labas. Eh, Andrea, actually, I'm leaving for London tonight. Nagpaalam na ako kay Jaime. I just wanted to see you personally to wish both of you good luck sa wedding ninyo. Salamat, Lucille. Hop! Sandali! Time out! Huwag kang basta-basta isusugod at yayakap sa anak ko. Baka may kutsilyo kang tala dyan. Taas ang kamay! Po? Taas ang kamay! Wala. Baka mga may kinakatago kang kutsilyo dyan. Wala. Isasaksak sa mo sa anak ko pag yakap sa kanya. Shh. Wala naman. Baba na yan. Papa naman po. Salamat, Lucille, ha? Ako, no, no. Thank you. Ako, sana malaki ng kasal ninyo. Harap! Awat mo na, awat mo na. Kita mo, anak, yung mga pinagsasabi nito. Ha? Tagus lahat sa ilong niya. Ang pakikipagpati niya, ang mga sinasabi niya sa'yo. Joke lang po. Relax. Joke lang yun? Joke lang po. Joke lang. Anyway, I just want to wish you and Jaime well. Bye-bye. Bye-bye, Lucille. Inirapan ako, ah. May tama talaga yun, eh. Basa ko ron, may tama talaga yun.